ng ano, Coke. Merry Christmas and a happy holiday, everyone! Hello sa one viewer na nag-like. Thank you po. Good morning, Hello. everyone. Merry Christmas and a happy holiday, everyone. Happy holiday. Ayan, si Kuya Hawk. Kuya Hawk, kumusta ang buhay-buhay natin, Kuya Hawk? Merry Christmas po. Hi, Kuya Romel. Good morning, Kuya Romel, Kuya Hawk. Hi sa 5. Good morning, everyone. Ay, sabi mo sa kanila, nag-upload ako ng video. Nag-upload ka ba? Ulam namin, oh. Say hi, Adobo ng may Coke. Naglalaba ako. Sinasabi po ni Hailey na nag-upload daw po siya. Ay, video lang. Video. 1 Adobo minute ng lang. may Coke. Hello, everyone. Sabay laba. Sa 4, good morning. Nakaamoy kakambal. Merry Christmas. Happy holiday, Kuya Romel. Ayun, nag-pop up na. Red Nag-upload sound trip. ulit. Magaling na ako mag-downing. Ay, Ako na dyan. ito! Ayan, tuloy mo na yan. Si Laila. Laila. Ha? Siyempre, kambal solid tayo eh. Happy holiday, Kuya Romel. Wala handa kambal, pulutan meron. Kami nga rin, Kuya Hawk, parang inaano din. Parang, hindi ko alam. Hi, Kuya Bern! Merry Christmas, Kuya Bern. Hello, set viewers. Nakapaglaban na kami, Kuya Bern. Luto mula ng ano, tapos nagano ka 7 viewers lang ako kanina kay Pot at kay Rika. Ay, nag-live pala sila. Dali mo. Ako lang ito. Ha? Ha? Sayang, layo mo kambal bumili. Ay, layo ng kambal bumili ako. Ulo ng baka. Ay, ulo ng baka. Si Kuya Ramil Amin, nag-send ako konti. Tumas ko sila ng bata. Check nila. Thank you, Kuya Bern. Check ko po mamaya. Pasensya na po. Lobat talaga yung cellphone ko. Nakatulog ako kagabi. Lobat eh. Tapos pagising kanina, nag-ano muna ako ng almusal. Tapos, ayun, nagbasa ng labahin. Ayun, Merry Christmas sa labahin namin. Gabundok na yung labahin namin. Merry Christmas, Kuya Bern. Thank you so much po. Ayun, nag-ano pa lang kami. Anong oras na ba? Alauna na, nag-ano pa lang kami. Tawag nito. Nag-ano pa lang kami ng pananghalian. Ay. Ano mo lang? Ayan. Nag-chat si Pula. Nag-chat si Maniti bro. At ako, tap-tap ko no. Ay. Asan si Manit Pula? Wala dito yung top down namin. Hiniram ni Kuya eh. Asan? Si Manny Alamid eh. Pag nanood ako ng upload ni Hailey, nang liliit ako. Nag-ano nga po siya, Kuya Romel. Nagpatulong siya. Mama, mag-upload ako yung yung video, hindi yung shorts. Kasi, para madami na daw yung views niya. Ayun. Ewan ko dun. Nag-screen record lang. Sabi ko walang sound. Sabi ko lagyan ng sounds.
Wala ka di ba? Kambal, naglalakbay ako kay Potrica at kay Rihanna. Nilakbay si Hana. Ako live. Siya, ehem. Kuya Ho. Hello, Sanay. Good morning po. Merry Christmas. Happy holiday, everyone. Merry Christmas, brothers. Sabi ni Kuya Bern. Hello, Saten. Grabe ang morning natin. Shoutout kay Hana, Dalagang Probinsyana, Kuya Ho. Pumapag-ibig na ba, Kuya Ho? Bebe, kuha ka pa daw ng isang downy po. Dali na. Isang downy pa daw. Nasa live din ako ni Rica Ate Jenny Kambal. Pasensya na po. Tapos na po ba silang mag-live? Hana. Tapos na po ba silang mag-live? Pasensya na po. Sumabay pa ata kami. Ay, oo, Kambal, nakita ko comment mo. Pakita ko muna po si parang Jason. Nandito siya, oh. Ayun, oh. Saan na ba siya? Baha dito sa amin. Baha na naman. Ayun, oh. Jason. Ay. Ayan po si parang Jason. Sound trip pa. 4 na oras na naka-live si Potpot. Ay. 4 na oras. Hanggang ngayon po ba, Kuya Bern? Pasensya na po. Sumabay pa ata kami. Yung dryer. Nandito. Abot ka pa. Iusok, iatras ko pa. Pasensya na po sa aming munteng nabagyo. Nabagyo ang paligid namin. Ayun. Naglalaba ako. Dito po. Okay lang yan. Yung dryer. Naglalay na ba ito? Oo. Nakakuha nila sa tindahan lang. Walang tao doon. Dali na na. Kabila. Pasensya na po sa aming paligid. Ba't wala ka kagabi sa live ni parang Jason? Kambal, 3 yata natapos ng madaling araw. 3 na po yun talaga, Kuya Romel. Yan, kaya Bern, ako pinili kasi ako gagamit. Bro, Bern, matibay sila ni Ate Margie kung sino pinakahaba ng live. Ayan o, panlalaka yung namin, mga gamit dito. Ayan. Ayan po yung nasa yung nakikita nyo madaming tubig. Ito talaga dating namin yan eh. Dating, ayun dun kami naggagatong. Ayun. Ito yung tubig na yan. Dadating din yung panahon, matatampakan din namin yan. Silent viewers ako kagabi, Kambal, nabasa ko comment yung 3 ni Bro Benji, Bro Bern, tapos ikaw, Kambal. Ay, grabe makasilent si Kuya Hop. Silent yarn, Kuya Hop.
Naksak mo ba? Hindi pa. Hello sa 6. Ay, wala ako alam dyan. Wait. Light of your coffee? Nakita mo ba ang pinsan ni Ami? Ako hindi, tulog ako. Pero naka-tune in CP ko, sayang kambal. Oo, Ate Ami, silent viewers ako kagabi. Kasi nag-inom kami kahapon, nakakatamad mag-type. Wala ko alam dyan, bro Hawk. Hindi nga ako nanonood ng vlog ni Hana. Tuturuan yarn. Kambal, wala na ako dyan. Nasa iba na ako, sabi ni Kuya Hawk. Bro Bern, sabi mo kagabi, bro Hawk, pinapanood niya si Hana naliligo. Alak ka! Sabi ko lang mahilig maligo si Hana. Ay, nililinaw ni Kuya Bern. Ilang minutes na to? Hello sa 4. Sana all naglalaba parang Jason Goodboy. Siya po talaga tagalaba. Naglalaba talaga yung kuya ko. Kasi yung planggana niya daw nabili pang lalaki. Since you left me, now I'm drowning in the flood. Hello! Saktong-sakto pa naman yung sound. Diba Kuya Hawk, Kuya Kailangan Bird, maglaba. tsaka Kuya Rumel. I can't sing a love song like the way it's meant to be. Well, I guess I'm not that good anymore, but baby, that's just me. Ilang minutes yun? I will love you, Ano bilis? baby. Ano yun? Hindi na mapapahila ko yun, te. Hindi na atap ko yun, te. Bulot, ayun yung mga sasaksakan. Ano eh? Maluwag yung saksak. Saksak pa niya. Tingnan ko muna yung niluluto. Ganyan ang mga boys, di ba parang Jason tayo ang paglaba kasi bata nila tayo, commander natin. Bawal kasi siyang mag-ano. Bawal sa kanyang magpiersa. Magpipiersa lang eh. Pala yung mga Uwi. Really close your eyes. Nagluluto ako ng ano? Nagluluto ng pangulam namin. Ano ubo? Kinalangan niya kami kanina. Ako, naglaba na pagkagising, naglaba. Ano ka gumising? Magkikin na. Grabe yung upo yan. ng 8 eh. Kumakulit talaga naman.
Kailangan maglaba. Parang Jason, ganda yung kanta mo sa party kabisado ah. For you, and I would. Ayun na, kanta sa party. Party, salamat. Salamat. Ah? Oo. Sumayaw si Kuya Noli nun eh. Hello to 7. Mamaya na lang tumano, sampay. Ita-dryer ko lang lahat, tapos kumain muna tayo. Kasi anong oras na? Oo. Na, ano, naipunan ng labahan. Nandito ang damay. Pagod. Pagod pa. May mga lulutuin din ako dyan mamaya. Magluluto ako, request niya ano, bigado. Tapos yung karne, binili ni Bayaw. Si Bayaw yung bumili. Yung iba, inadobo ko na para walang namin tanghalian. Tapos yung iba, igaluhin ko. Bahala naman alam ko, ano pa yung ibang maluto mamaya. Tapos kapag may dumayo sa akin dito na kaibigan ko, alam na tagay-tagay din para mapahinga rin ng buhay. Ang ganda ng sayawin niyo sa kantang Salamat, Jump kayo. Yung lahat yata. Opo. Gumit na si Kuya Noli. Tapos sa gitnaan na eh. Ewan ko lang kagabi kung natuloy sila. Kasi nag-chat sila sa akin eh. May magtatagay-tagay na dun sa ano sa Boulevard. Kaso, yun nga, di ako nakapunta kasi may okasyon dito. Alangan naman iwanan ko si Ami. Sabi naman ako sa kanila. Po, sige, test mo na. Meron kasing bumala. Buti kung tulad nung dati na walang sakit si Ami, New limited edition Coffee iniiwanan ko siya dito. Creamy Coffee Co Blanca. with big chewy malos. Mmm. Wow! Try the new Coffee Co Blanca today. Baka mabinat pa. Mag-iwanan ko. Malay mo nga yung saksak mo. Mga Bon Jovi yung tugtugan ko. Ligo na muna, bebe. Ano yan? Ilan ba? Madami na sila na. Hello sa tree. Nandito hahanda na muna. Yung pagod eh. Diyan mo na. Diyan mo na. Diyan mo na. Ilan na to? Aalit ako sa labas. Hindi ko na lang kung ano kami. Dali na. Ligo nga dito sa siya. Dali na. Wala mamaya kakain. Ang nakain tayo. I-dryer ko lang ito tapos sa sampay. Ay, dryer tapos mamaya kain na. Panahon sa sampay. Thank you ka kay Kuya Fern. Bakit? May nag-send sa Ma, magluluto mo ako. Dali na. Okay, thank you ka. May pamas ka si Kuya Fern sa dalawa. Hmm? Pamas ka sa kanila. Nag-send si Kuya Fern. Thank you ka sa kanila. Kaya ko yung bird. Thank you po. Mag-say thank you ka. Kita ka ba? Kita ka? Say thank you. Thank you, say thank you. Thank you. Kuya Fern, thank you so
Welcome! Sabi ni Kuya Born. Thank you so much, Kuya Sige Born. po Kuya Born. Paglabas po namin, siguro po sa ano, kailan ba tayo pwedeng lumabas? Kasi bukas po, ano eh, may sayawan na naman, may banda po. Bukas, Kuya Born. Black level. Ayos ah. Tumatagay pala nila. Paglabas po namin, Kuya Born, sabi ko din. Yung takip, yung takip. Sarap ng ano. Pag may dumalaw sa akin mamaya, ang niluluto ako na ano eh. Lulutuin ko na pulutan. Wala nila yung takip natin. Wala yung takip natin. Ito, adobo. Meron siyang cook. Lagyan ko ng cook. Adobo na may cook. Tapos mamaya mag-iigado ako. Ito naman igaduhin ko. Hindi, ano, Ano ba? Ano? so kasi magpansit na lang, yung Ha? pansit canton, yun na lang, kahit isang balot lang. Kasi baka mamayang madaling araw, pumunta kami kila Nene. Ay, i-check ko muna pala si ano. Dito lang tayo. Bukas na lang tayo punta doon. Eh, may ano lang kasayawan. Alis pala tayo dito. Abat! Marami na rin to. Ma, ano yung mga muna yung ano ma? Dryer. Ma, oh. Tawagan ko daw. Kasi wala pa tayong ligo. Ano gagawin natin? Ay, ano yung slice? Thank you talaga, Kuya. Tinignan mo na to? Okay na din. Pwede na buksan. Tinignan mo natin. Pwede na buksan. Patikbok. Ha? Tinignan mo natin. Oo, ganito. Hindi na kasi umuli. Tikman mo. Malaki Gawin na din. Gawin na din. Alisan niya. Wala yung sili dito. A bad day. Ang ganda ng tugtugan ko. Wow, wow, wow. Tawagan mo na po sa akin kasi. Dapat mo niya. Ay! Bakit flat na? Flat na yung bike? Magkano yung ano? Ay, kaya pala.
Hello. Mag-post ka na. Naglalakbay si Kambal. Ano ito? Nawawasan ako. Hello sa 7. Agad sila na. Naaamoy ko na. Ano yun? Iiwain na? Nag-call naman ako. Pero takpan mo. Taat sila. Ako nag-almusal. Piso. Baka pumasok. Yun pala. Andito pala. Kuyatan na naman to bukas, Kuya Bird. Silent viewers lang ako. Sabi ni Kuya Romel. Bukas kuyatan na naman kasi may banda. At bukas, ay mag-ano ka pala bukas? Mamaya ka na mamimili. Na. May paninda pa ba tayo? Kaya na. Kaya nga mamaya o bukas. Baka mamaya na para bukas wag ka nang mamili. Kasi kahit papaano bukas kahit konti yung pumunta at least medyo okay yung benta ko. Samahan namin kayo ulit. Thank you Kuya Vern. Sige po. Bukas tatry natin. Tatry natin kung maganda. Sana maganda yung signal bukas. At sana wag din umulan talaga ka. Ang pangit ang panahon ngayon dito Kuya Vern, Kuya Romel, Kuya Ho. Biglang kumukulimlim siya. Tsaka medyo makapal yung ulap. Di ba brothers? Sabi ni Kuya Vern. Hey! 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 Tambay nga Ha? Ano mo ano? Malambot na ba? Okay na yan. Kuya Rocky, pasok. Basto na Kuya Rocky. Saan na yung... Yes, Kuya Romel. Ano? Ha? Malambot na? Okay na yan. Ha? Kung may pineapple dyan, parang mong bayan. Inunaan mo kasi ito. Kung ba yung plano mo. Sarap sana kung may yung may puso ng saging. Naghahanap pa rin si Kuya Hok. Batanggenya. Batanggenya o Bulakenya? Bulakenya ata Kuya Hok eh. Ano ko nga muna? Sampay-sampay. Sasamahan namin kayo. Dito lang kami viewers nyo, tagapagtanggol. Thank you, Kuya Hok. Medyo sana maganda ang tugtugan. Pero ano po sila, yung banda is hindi po katulad ng banda na yung parang matagal na sila kaso yung pang lang, yung bandang pang probinsya. Hi Kuya Benji! Walang iwanan. Sabi ni Kuya Romel. Text band daw, sabi ni Kuya Bern. Thank you so much po sa inyong lahat. Ano na tayo? 2 buwan na ba tayo magkakasama? Patatlong buwan na, no? Patatlong buwan na simula nung
Challenge. October challenge. Hoy! Inom na! Inom na! Inom na! Kape na guys. Kape na ba? Ay, ano pa lang pala sa kanila eh. Alas 6 ba? Alas 6 pa lang sa inyo, Kuya Benji. Dito, alauna na, Kuya Benji. Walang tulugan, mga brothers. Sabi nga ni Kuya Benji, sa 26 na lang daw matutulog. Sa birthday. Sa birthday ni Kuya Romel. Kuya Romel. Ano handa natin, Kuya Romel? Lechon baka. 8 a.m. 8 a.m. Ay, oo nga pala, 5 hours lang palang ano. Oo. Laka lang. Pagod na. Hello sa mga viewers. Gabing hello. Hello sa inyong lahat sa viewers. Hello po. Hello sa lahat. Para lang. Umoy. Wala ba? Laba-laba pag may time para magbagong taon walang labahan. Ha? Luwas. Luwas. Wala mo na, Demi. Wala mo na. Kasi tigilan mo. Magpatakot lang. Bayan mo. Kaya man na magmamatsa. Wala pulutan niya. Wala pulutan. Ha? Smooth yun. Yung nabili kong ako rin pala gagamit. Magbago na tayo sa 2026 at kami pa rin Jason, wala yung engine nyo. Hindi pa lumalabas. Sige, magbago ka na bro, Benji. Sino? Sino tao? Magbinta ka kasi doon. Lapitan mo na doon. Ma, may ba kami? Maray, maray pa yan. Hello. Nak, ikaw na maligo naman. Joshi, Ana. Si Rona andun kay Ginny. Oh, kilala ko yun si Rona. Yung kabarangay namin Ginny yun. Kay Tilo yun. Kay Tilo yun, kay Benji. Si Rona.
Naliligo ka na? Pero pag naipunan ng labahan, kaya ko yan, nilaban ko na. Wala naman akong nilalaban ito. Kung hindi up talaga. Wala na rin ako patinda. Wala kang damit. Ang damit mo dyan. Damit, t-shirt ako. Yung mo lang kasi nahanap. Nakahanap mo. Kasi di na namin yung mga mo tinutupi. Bumili na lang baga kami dyan ng hangitan. Para di na nag-aalaw kayo ng mga damit. Yung mga damit mga na iba, ipapamigay na. Yung mga luma mo. Oo, baka mag ano ka ah. Wala labas dyan. You're leaving already? Why not? What's your number? Hello Kuya Rini. Ingay daw ni Kaputput. Ay, nakalag po si Kaputput. Merry Christmas.
Nagpunta na si Bro Born kay Badit. Mga nakalip pala sila. Hindi mo ili. Sino bumibili doon sa tindahan? Sino bumibili? Ha? Me? Sure na nanapin ka ni Basit. Pakita ka sa labas agad. Saka nakaikot na ako. Nakasinda ng mga pamasko. Oh. Pamasko daw ng mga bata. Salamat Kuya Born. Sabi natin Jenny, ikaw din daw ang galit Bro Born. Silip ka lang. Bro, alis ka agad. Silip ka lang. Silip. Merry Christmas to all, sabi ni Ate Magic. Sabi si Bebe. Diyan, sa ano, maliligo. Hindi pa. Tapos na. Ilang salang na lang yan? Ilang salang na lang. Kain na muna. Nagmamantika. Pampabata yung ulam namin. Seriously? What do we do now? Let's replace the floor with
sili. Ha? Walang sili. May sili ba sabi dyan? Meron pa ba? Ano nga tayo, bumili ng sili tapos i-isa. Malambot siya. Ulam namin tanghalian. Nagluto lang ng ano. Yung pang-ulam lang na yun. Mamaya na yung pang-final. Ulam yun, saka gusto ko. Pansit? Pansit kan, ano? May sauce din na gulay na ano. Di mamaya. Sama Saka tayo. yung may atay ng ano, chicken. Yung pansit. Bakit ang konti ng niluto ko? Nakita na ba nila? Yun. Pampataas ng ano? Pampataas ng kolesterol. Oh. Grabe ba? Kung may sili lang sana. Hello sa lahat. Ay, si Ate Margie nandito. Ate Margie. Siyaan ko lang to doon sa... Iwan mo. Bakit ano ganito yung ano mo, cellphone mo? Nakatagilid. Nakatagilid ba? Hello sa 8. Merry Christmas daw po Ate Margie. Sabi ni Kuya Bern, tsaka ni Kuya Ruel. Ay, ni Kuya Ho. Thank you pala sa... Ay, ano? Ilang oras tayo ng live kagabi? Anim? 6 or 7. At thank you pala sa ano, kagabi kay Kuya Ruel Juliano, Ate Cheng. Nandun din sila Kuya Dani kagabi. Kuya Dani Hostignano. Merry Christmas po Ate Margie, sabi ni Kuya Romel. Gutom na talaga ako. Magkain na. Kasi nag-aayos ko. Ano ba sabihin nyo? Ano ko lang tamang business bebe? Ano ko yung handler dito? Wait lang na. Lunch bebe. Si Rosa. Okay. Tawag ka ma. Asan na daw yung angel mo? Yung angel mo daw, saan na? May kanin luma dyan, ma? Marami. Lagyan mo nga dito. Sayang yung kanin. May next time pa naman po, Kuya. Ruby. Ano daw? Ano tanong? Ate Ami, saan na yung angel mo? Sino ba angel? Kung ang dami kong angel eh. Baka nandun mo ako. Sino? Yung ano ba? Pag nakalive si parang Jason, pag wala ako sa live mo, alam mo na kung saan ako Ate Margie. Sabi ni Kuya Romel. Hmm? Alam na daw kung saan daw si Kuya Romel pag wala. Sumisilip-silip. Ay, nako. Ano handa mo, Ate Margie? Sinakiti daw ang angels mo, Ate Ami. Di pa nga lumalabas.
Ano yun? Di pa Baka tumatambay. umalis eh. Baka umalis Baka sila. pumuntang na buwa, baka namimili ng lulutuin din nila. Sa akin ngayon, ano lang, simple lang. O baka kanin lang, tapos ulam, tapos magpansit ng konti. Parang yun lang. Yun yung gusto ko Kasi- pansit canton, tsaka ulam, tsaka kanin, tsaka yung pinaka gusto ko talaga pag Christmas ano, sliced bread tsaka mayonnaise. Kasi nadala na ako ng mga nakaraang taon. Dami kong niluto. Alas 2 na. Alas 2 na ng madaling araw, nagluluto pa ako dito. Bebe, mag-ano na bebe? Kasi di naman talaga ako mahilig kumain ng mga ganyang spaghetti, mga pasta. Hindi ako mahilig kumain. Yung kinain ko lang, yung niluto ko na sisig, tapos yung ano, sisig tapos Nagano kami ha, kumain kami nun. nilito kong manok. Yung mga spaghetti, nasira lang. Pinag-aalok ko na sa labas kung sino gusto. Wala namang kumain kasi puro naman na yan. Naman yung nilalagay sa freezer. No? Kasi yung nilagay nga sa freezer, nasira din. Kasi tagal lang nakain, tawa. Kaya yun lang yung ano, lulutuin ko ngayon. Ito lang, tapos kanin. Magano, kain lang, tapos pahinga na. Dapat may angels din kayo parang Jesus. Mahirap mag-scout. Hindi ko pa kaya mag-scout ng ano, mga ganyan kasi kumbaga wala pa tayong ano, wala pa tayong itutustos sa ganyan na ano, mga angels. Kasi ngayon, yung mga tao marunong sa ano, vlog. Kapag vlog mo, kumbaga talagang kailangan magbitaw ka ng sariling pera. Kasi alam mo mga ano, mga ano na rin ang tao. Pag vlog gusto mabigyan na. Kasi iniisip nila yung Kaya pag in-upload yun, mag-reviews agad. Ang alam kasi nila pag hello po. magandang cute. Magandang cute. Hello po. Merry Christmas po ate. Merry Christmas din po. Dati ako nag-scout talaga. Si basta mahirap mag-scout. Kailangan naman kasi ano, siyempre, kailangan ibablog mo lang na ibablog yan. Tapos kung nag-aaral pa yung na-scout mo. Ano ko muna yung ano, nilalaban ko. Ano, dito si Ami. Pero may tamang ano, may tamang panahon kapag mayroon na akong pirang pwedeng ano, pag-scout. Kambal may angel naman sila, Baring Jason at Ate Ami. Pagkaya ko na. May tubig pa dyan? Ako Ha? Isa lang ko muna kayo. Kaya ano, baba mo. So ayan na. Ano daw sabi nila? Indian? Ha? Dito kasi ito. Kasi bago din kasi ito guys. Damit na. Well, Banana Kid, let's rest while we can. So now, over here, I'll set my alarm to go off in 20 minutes. Alright, it's time to sleep. Ehem, kambal alam na. Kambal may angel na sila parang Jason at Ate Al. 20 minutes already? Yun yung pinsan ko na yun, yung kagabi, yung nag-hi kagabi. Ay, Merry Christmas dyan sa Bicol from La Union. Sabi ni Ate Joy, Siller. Mikey's coming down. Ate Joy, hello po. Merry Christmas po sa inyo dyan, sa La Union. Kambal, wag mo na ituloy. Alam ko na iniisip. Yung pinsan ko na yun, yung nag-hi kagabi. Nag-aaral na po yun sa Manila. Kinuha ng kapatid niya. Kasi yung papa nun, kapatid ni papa. Yung mga papa namin magkapatid. Ayun, single parent yun. Siya talaga yung ano, baby pa yun, iniwan ng mama niya. Siguro, ilang taon ba?
Mga 2 years old. Kari, iniwan ng mama niya. Yun yung tito ko na ang nagpalaki doon. Dalawa sila. Ay, bali 3 sila. Yung panganay nun, ay hindi panganay kasi madami din sila eh. Ano, yun, inalagaan ng tito ko yun. Basta makabahabang kwento. Mahirap din yung gambal pag aagawan po sila ang magbabasa. Yoshi, bigay mo to kay Lolo, oh. Dali na kain na kayo dito. Yoshi. Yoshi, oh. Yoshi. Alright, it should take an hour to take effect, so I'll have to protect the house by myself until then. If I get infected Nak, by dito ka na, zombies, nak. it's all over for you. So I'll use the armor in here to maximize my protection while I fight off the zombies. Okay, I geared up. Now to protect the house like this for the next hour. Lele. Nay, wala na ako na. Ikaw na lang. Okay na yan. Kambal, sana ako rin may babate. Si Kambal, tumitibok-tibok. It's been about an hour, so I wonder how the guys are doing. They only have a 50% Hello sa chance of being 7. here, so I hope they've recovered. Mikey, Banana Kid? Huh? Whoa! You both recovered! That's wonderful! JJ, why did you lock us both up in here? That's so mean. Right, Banana Kid? No, you both turned into zombies, so I cured you. Yoshi, upo ka na dito. You only had a 50% chance of recovering, so Nak, I'm bigay mo na glad kay you got Lolo mo na better. yung water niyo. Seriously? Ayan, nasa You table weren't sure yun. you could cure us? We only had a 50% Yoshi, chance. oh. Thank you, JJ. Yoshi. Thank you. We're saved. Ano gusto mo? What now? Ito o taba. News? Nung sa 7, bigyan mo muna yung dalawa mo. Lipat natin ng kaunti dito sa side na to. Kasi nakain niya. At ayun po ang aming ulam. Ano gusto mo, Joshi? May taba? 3 hours Yes, left. totally Carmen. It's almost morning. Yan, ulit natin yan. Kain po tayong lahat. Halina po kayo, kain po tayo. Ay! Ano yan, Kuya Benji? Ano napapaisip mo, Kuya Benji? Ilang video ko? Oo, sabi na ako sa kanya. Pag tumibok ang puso. Ha? Alauna na. Bakit napapaisip, Kuya Benji? Patay mo muna, Joshi. Nasisira yan. Banana Kid, if it's morning now, that means that the zombies should have all burned up. Yeah, let's go outside to Dali double na check. kain na. Let's go see. Hello daw po. Sabi ng aking pamangkin na makulit. I wonder what happened. Let's see. Napaisip si Benji. Ano ba iniisip ni Kuya Benji? Whoa, the zombies are all gone now. Oh, you're right. They're all gone. Woohoo! Yeah, we did it. But wait, why is it so hot outside? Huh? What do you mean? It's not hot. It's nice and cool. Right, Banana Kid? Si Kitty. Really? Now that we're Si safe, Kitty ano yan? we don't need to wear Ano this ba si armor Kitty? Yung anymore. sinasabi mo kay Red Girl. Opo, Kuya Benji yun. All the zombies are gone. Si Kitty naman, babalik ata siya ng Manila after January eh. Kasi pinapasok siya ni paring Jason doon sa Clover. Pero hindi pa sure. Kasi ano siya, nakapag-apply po sa BPI eh. Yun. What's wrong? Kitty. Why are you staring at me like that? Hang on. Si Red Girl naman, uuwi yata siya, January na din. Kasi ano, first year college. Sa UE ata siya eh. Make sure to like and subscribe. Sa UE, nag-aaral. You can check us out on Twitter, Plus. Instagram, and TikTok. And kain na, kutsara po. O kutsara. See you next time. Tinidor, magtitinidor ka? Ito. Ate Hili, upo na. Ate Hili, tawan na.
towel mo, bebe, ano mo, sampay, yung towel nyo. Kaninong towel yan? Justin. O Joshua. Sa 7 po, hali po kayo, kain po tayo. Wala pa si parang Jason, last atang ikot yun. Hintayin natin. There they are. The special donuts. Come on. You think that's your crazy ability, or you think you like chocolate? No? Sa recto. Hindi ko, nakalimutan. UE ba? O ata sa UE, Kuya Benji, basta dyan sa Manila. Sa recto nga ata. Sa recto ba yung UE? Hindi sa recto yun eh. Ang isa lang. Ang UE. Sa Erod ata ang UE. Sa UE. Ay, Manila siya. Manila. Manila nga yung UE. Kanina. Ay, pagod talaga ako ah. Saan yung sili dun ma? Wala akong mapansin. Diyan sabi mo sa garahe meron. Oo. Saan ba na dyan? Katulo yun. Katulo ka. Lipit kami. Wala kung may bunga yan. Lapit-lapit yung rice sa ano. Ma, Ay, hindi hindi na. bukas. Try natin kung ano. Try natin kung makabilis ako. Akala ko tumibok. Nakambal, dumating na dito. Ngayon nawala naman, nahuli siguro pakpay. May balak si Benji. Nagtatanong lang si Kuya Benji naman, si Kuya Romel. Mapagmali siya ka Kuya Romel ha. Masama ba ang balak? Ma, Sabi ni Kuya Bern. mga pakataas ng live, lunood na sila sa video ko. Opo, iyan mo. Nagpapaano si Hailey daw. Pinopromote niya yung video niya. 1 minute lang yun, di ba? Yung video niya. Tatama na si Kuya Romel. Hindi, kain. Ba't yung kung agad sinabi sa akin na may sili pala dyan? Ang ganda ng dahon eh. Ano yun? Hindi dapat sana nilipat. Sili maliliit yan. Oo, nilipat ko sana yan. Huwag mo na ilipat. Mamamatay yan pag nilipat. Ganda eh. Ganda, Ang nawala taba. na nga yung isang sangan yan eh. Hindi ko nga alam kung bakit nawala eh. Ang taba ng sili. Hindi ko nga tinanggal yung mga ibang ano doon para hindi nila makita eh. Pero nung nakaraan pa Ma, yung initin mo ano? Ayun. Yung kanin doon. Tawalin na. Pwede ba iwanan sila baby dito sa live? Dito mo. Dito mo. Ha? Dito mo. Hello sa 5. Dito mo. May kamatis ka sa kanila. Bakit? May kamatis ka sa kanila. Ma, kung may comments nga, tignan mo. Sabi mo naman eh. Lipat po tayo. Ayun si Parang Jason. Ay! Malikot ba? Malikot natin ha. May gusto kong ulam pa eh. Hindi mo na doon. Saan kanin? Nagsisitawanan sila eh. Bakit? Masama ba ang balak? Bakit ba? Maganda ang hangarin yan. Na, Ang bait kayain yan ni Kuya Benji. bakit daw? Bakit daw? Ang bait yan si Kuya Benji. Maniwala kayo sa akin. Bakit daw? Dito. Isa sa amin. Oo. Sa'yo kanin. Pala nilamos yung bala eh. Sasaman sa kanin. Para masahin. Hindi ko sayang. Yung masaya puro na tutupan ko. Hindi ka matasiyang kay dati, Miss.
Meron akong gustong igulang pa. Bukod sa... Sino sa mahilig kumain ng ganitong ulam? Sarap. First bite. Bago pati ito. Bago papapalis ko. Alis. Bago yun. Hello sa 2 ay nagsialisan na sila. Hindi ba mahilig na kumain? Ma'am, ano yung mga yun? Yummy! Ano yan? Ano? Ay, sorry. Ano mahilig na kumain? Pwede ba ilagay sa doon? Parang napilat-pilat lang. Itlog na maalat. Ha? Pwede ilabas yung ano. Parang Yung- mabilat-bilat yung Pa, ano mo na, yung tubig. Ay, baba pala ako tubig. Ibabalance ko dun sa adobo. Ha? Hmm? Tira? Nakuha yung isang plato. Ayun o. Yung isang plato, yes. Takat kasi yan dito. Wala na yung takot ng ating mga Walang kaldero. nalagkiling na lang. Ay, ano Hindi pala? pwede yan. Ang gulo-gulo na natin. Pabili niya si ito, kulay red. Wala nang red green na lang. Ang gulo-gulo ng ating buhay. Hello sa 4. Yun pinaaral ko sa recto din si MMA sa Malacanang na nag-work. Wag sana maging kurap. Ay, hindi yan Kuya Benji. Brothers, mauna na ako. Hindi na kaya ng antok ko. Mamaya na lang ulit. Good night everyone. Good night Kuya Bern. Thank you so much po sa time at thank you din po sa pa-Christmas, sa aking mga chikiting. Thank you so much po. Kita-kita po tayo. Kailan ba ako makapag-live mamaya o bukas? Wag sana siya maging corrupt, sabi ni Kuya Benji. I-wish natin yan, Kuya Benji. Sige, bro, Bern, ingat ka lang. Panaginip, baka mabuksan yung kandado. Ay, Ate Cheng. Tawa yan, Ate Cheng. Hindi na mabubuksan, bro. Hook. Kuya Bern. Andito na si Ate Cheng. Ma, Po. nanonood sila talaga? Opo, manonood yan sila. Please daw, pakipanood daw po yung video ni Hailey. Kanina pa to nang ulit eh. Merry Xmas, Cheng. Happy holiday, Ate Cheng. Ayan na. Ma, meron pang konti. Matutulog si Kuya Bern, pero si Ate Cheng. O, nag-good night na si Ate Cheng. Kuya Roque, hinahanap na Kuya Roque yung bulakenya mo ni Kuya Hok. Ayan na si Kuya Hok, oh. Kanina ka pa niya ninintay Kuya Roque. Next year, bro, Bern, baka mabuksan na siguro, Bern, tulog na. Merry Mas Ate Cheng, good night. Good night, Kuya Bern. Thank you so much po. God bless po. Happy holidays sa inyo, sabi ni Ate Cheng. Kaya Kapatid Ate ni Cheng, Carlo Martins, MM. yung Ay. ulam namin ni Ami ay adobo Cheng. tapos may itlog na pula. Kaso wala akong nahanap na kamatis. Layo kasi nung bibilan pa. Ang mahal pa naman ng kamatis. 10 piso Manghang. ata. Mamaya lang pay. Yung bulat-bulat.
Kumain muna tayo. Hindi, mamaya ma. Gutom na talaga ako, promise. Kain muna tayo. Ay, sarap kumain. Tinuna ko muna kasi yung labahan pala. Pagkagising ko yung labahan mo. Parang mapaparami yung kain mo. Hindi ko lang alam. Ano nga din, gusto ko magkakain. Dito ko. Makikita nila yung subo ko. Ay. Kain po tayo. Pagod na talaga. Gusto tayo na. Hindi ka makapasok ng lalo yung... Bago kailangan kumain ng maraming pagod talaga ako. Dami kong nilabhan. Tapos puyat pa. Puyat, pagod. Pagkatapos makano, matulog na ako namin sa pangkal. Mag. Dito sa mukha. Tapos ka na, Day? Naman. Wait lang. Hello daw po sa lahat, sabi ni Ate Cheng. Kay Kuya Ho, kay Kuya Rocky, kay Kuya Benji, kay Kuya Romel. Ang Hello. tatag nyo sa pagbantay ng live. Taga-Pampanga tatay nila, kaso wala na ako na naging tatay ng mga pamangkin ko. Sabi ni Kuya Benji. Kain, kain. Kain po tayong lahat. Usap. Akin na yung ano mo. Usap muna kami, kain muna kami na namin. Kakanin. Gusto mo pa? Ubus mo muna yung rice mo. Gusto mong kanin. Bago ka kuha ng sayang. Gusto mo pa egg? Manghang. Eh, ito yung gusto ko ito yung taba-taba. Ano? Batok. Bato. Gusto mo muna yung rice. Thank you so much po. Ate Cheng, kain po. Mabait ni Uncle Benji. Mabait naman talaga yun si Kuya Benji. Mabait. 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 Ang bait ni Uncle Benji. Sabi ni Ate Cheng. Ice naman ito. Kain po. Ganyan talaga din natin napiis ang mga pamangkin sa mga Cheng. Kahit 2 years lang napag-aral din ako. Nagpa-aral din ako. Ulam namin baboy sinigang sa bayabas. Sarap Sabi ni nun. Kuya Roque. Sinigang sa bayabas. Nakita ko kayo upload mo kuya Rocky. Sinigang sa bayabas. Sarap no? Nagpa-aral din pala sa ating sa yung mga pamangkin. Hmm? Okay na yun? Wala. Isipin love natin, mga kadugo natin, sabi ni Ate Chen. Napaparami ang kain ko nito.
Kaso minsan maaga nag-aasawa. Lang. Nang ano, kalimitan ganun talaga yung naririnig ko pag may nagpapaaral. Yung pinapaaral na yung nakakapag-asawa agad. Pero madami din talaga yung ano. Nag-aaral. Magpapasawa. Makamunti. Tapos pag nanganak niya, mag-aaral ulit. Pero ngayon ano, ganun Kaya na din ganun. ang nangyayari. Nag-aaral na din. Pagkatapos din ng mga anak, nag-aaral ulit. Importante binigay natin yung tulong natin. Opo. Ayong tubig ni ano, lolo na. Yun yung nabot. Bigyan mo mga joke. Ano yung sakin? Hello, ano yan? Yung ano, Ibig sabihin, ininom ni Josh. Batal. Ibig sabihin pala, ininom ni Josh. Okay na din, mag-artista na si Carlo. Ano? Kanya-aral kasi ni ano. Kamukha ni Kuya Benji. Yung si Carlo. Ayun, nagmo-modeling, ano pa pageant. Ayaw mo. Naku, parang Jason pag Ayaw mo. anak. Kain. Hindi naman panggatas. yun nga. Natin siya. Kapay. Lalong papahirapan ng magulang. Duble na ng ano. Ay, wag ang tao. Kaya mga magulang, gusto ko ulit mamatayo, mag-aaral. Magulang, pati na rin yung bata. Tardo pa nila. Wings. Pero ngayon, yung ano, nagkakaanak, bumabalik mo sila sa pag-aaral. Dito po sa amin, ganun yung nangyayari. Pero wala, yung parang gano'n mo pinahirapan yung magulang mo. Buti kung yung magpaaral na sa'yo, yung asawa mo. Meron naman ganun. Yung asawa, ang nagpapaaral. Ang problema lang, yung anak ang nagbabantay mga lola. Siguro, Pinahirapan mo ano lang. okay din kasi pag dating ng panahon, kung nakagraduate na hanap ng magandang hanap buhay is medyo Tutulungan mo na yung pamilya mo. Hindi na yung magulang. Paano, buti Kuya Benji, yung mga pamangkin mo, hindi sa pinagpagulan na kung atin siya. Takot ata kay Kuya Benji. Natakot kay Kuya Benji. Let's one kanin. Mabait na Tita Cheng. Ma. Let's Bye. one na kanin. Dahil ulam mo. Ano? Rice pa? Let's one. Okay na yan? Ano? Last one. Marunong sila sa buhay. Sabi natin tayo. Kami nga ate sila, maaga din kami nag-asawa ni parang dito. Kaya gawin tuloy ng ulo. 20 years old data ako nag-ano, nabuntis eh. Hindi lang pa ng ulo. Hindi ako yung tuloy na iba na ano. Nagpapa ulo. Kaya hindi mo na namin nasundan eh. Medyo ano, mahirap talaga ang buhay. Pilitin namin ang hirap ng buhay. Saka ano din, medyo dumami din ang obligasyon na yun nga, yung mga dumating din na problema. Yun ang masasabing problema talaga. Kasi ano, kahit anong iwas mo, papunta talaga yun sa'yo. Hanggang ngayon,
pag nagpapadala ng picture ng grades ng mga anak nila, parang alam ko na ibig sabihin. Alam mo na, ano? Tayo. Alam natin yung pakonsuelo ba? Nagnasawa kita. Alam mo yun. Ay, oo. Oo daw, sabi ang Jane. Saka tayo yung mga talaga na talaga natin. Wala. Napapadaman na ang kami. Ah. Kaya gusto mo magtula. Hmm? Ikaw din. Alam mo na. Bago ka ba Nag-report rin mo? sa'yo, Cheng, ng grades. Ano daw nagsasend daw Kuya Benji. Anak na. Nagsisin daw di village. Yung anak na malumi. Wala. Ang tao. Kanya aral natin yung anak ko yung nag-aaral. Yung send nila. Mataas mo yung grades. Manong-mana sa tita. Kasi ano ko dyan. Hmm. Ayan, ayoko na. Ibulin yung kanin, may tira ka. Ba't sinamat yung itlog doon sa adobo? Gusto ko ma? Gusto ba? Oo. Mataas mga grades kaya okay lang. Ah. Para hindi ka mag-worries. Maganda yung bumabawi yun Ate Cheng. Wala. Kaya lang hindi na rin ako bata eh. Nakakapagod na magtrabaho. Hindi natin siya. Apple. Pag ano talaga natin, pag ano, sobrang drain na natin yan. Pwede na talaga mag-retire natin yan. Kasi mag-isipin mo yung ano, yung mental health talaga. Nakaka-drain talaga. Dati meron pa akong part-time job. Ang problem din sa atin. Lalak ka? Palitin? May part-time job. Lalak ka? Ano yun? Sipag mo Ay, siya. 40%. 1%. Ilan anak mo po ate Ching? Tama yung anak ko. Baka may bigla. May biscuit lang sa anak ko yung alam ko siya. Tapos naglaban na ako. Bigla akong karamdam ng gutom. Masarap yung sibuyas eh. Ay, wala. Ang tao. Awis ko. Oh, kita mo charge.
So, pag yan na picture. Ate Chen, mag-business ka na lang po. At talaga ano, may time talagang hindi nakakayan ng katawan ng trabaho. Hindi ko naman ma-enjoy yung weekend. Grabe ang work mo talaga, Ate Chen. Kailangan mo na po ata, Ate Chen, mag-unwind, mag-ano. Kaya nga kami po minsan. Hanggang parang tinatawag ako ng una. Naaga ka naman. Ah, kumakain tayo ng therapy. Meron na akong support monthly happiness credit pwede members. Kasi pa ako. Paano ate check mo? Ngayon pa ako. Hindi ko maano. Parang hindi ko po alam ate check kung ano yung sasabihin ko. Parang feeling ko na ano, nararamdaman ko siya. Yung nararamdaman ko parang hindi ko masabi. So, sobrang ano. Kasi ako din sa mga gawain, hindi rin pwede mag-rest eh. Wala nga lang kita. Yun yung mga ano, katulad ng ano, sobrang bata pa to yung pamangkin ko. Halos ano na kasi sa akin yun, magpo 5 years na to sa akin eh. Susudan mo na ako. Saglit lang muna po. Kasi yung ano, Susap mo na po kayo na amin. yung gawain ko ate siya yan, magpo 5 years na sa akin yung bata. Grabe ang ano. Lalo na nung una. Kasi, syempre, hindi ko kasi kabisado yung ano nito eh. Hindi ko kabisado yung ugali niya, hindi ko. Parang nagsimula talaga ako sa ano, sa question mark. Tapos yun, na-stroke na si Papa. Yun yung mga nangyari, kaya grabe yung sunod-sunod din yung pandemic. Akala ko nga, sabi ko nga, akala ko mabigat na sa akin yung 2023 eh. 2022. Mas bibigat pa pala. Oo nga, ang tiyaga mo rin. Yung nga yung ito, mag-5 years na sa akin yung bata, ayaw na nga sa akin humiwalay. Kinukuha nga ng papa kanina, ayaw eh. Sumusok-sok sa akin eh. Tapos si papa yung na-stroke nga. Hindi rin maiwan-iwan, tapos pumunta pa ako ng Manila. Yun. Mahirap din. Mahirap na mabuti na nandaan sa Jason. Kaya siguro hindi ko alam kung paano ko nasusurvive yung yearly attitude. Yeah, 20. Parang mapapaisip ka din, matatapos yung taon, nakasurvive tayo yung taon. Sana mas maging mabuti yung next year. Parang ganun. Kaya nga po, sa dami ng iniisip ko, parang wala akong maunang gawin eh. Madami akong gustong i-explore na di ko maintindihan. Mabuti nga meron kang katulong. Opo nga ate Ching eh. Akala ko din anak ni Ami yung bata. Pamangkin ko po yung Rebel, di anak yan nung kuya ko. Naghiwalay po kasi sila nung mama niya. Tapos, nasa Lucena to eh. Nasa Lucena yung batang malaki. Nasa Lucena siya. Tapos may nagpadala ng picture sa amin. Sobrang payat niya. Tapos, yung mukha, parang talaga, hindi siya naglalakad. Pinicturean sila sa amin. Yung pinakuha namin dun sa kapatid ko. Inuwi siya dito, pandemic 2021?
2020. 20. 20. Oo, 2020 ata. 21, ganyan po. Yun. Yung papa niya po, yun yung kapatid ko po na panganay Ate Cheng. Kakauwi niya lang kahapon. Yun yung pumunta sa Iloilo na nagpa-construction po. Yan. Magpinsan pala sila ni Hili. Opo. Pero ang alam niya kasi Kuya Benji, anak ko siya kasi alam na siya sa akin magpa 5 years na. Pumunta talaga siya dito as in, hindi niya ata na ano yung ano yung mama niya kasi yung mama niya din umalis. Naiwan to sa mga lola-lolo. Tapos yun, dinala dito, ang akala niya ako yung mama niya. Kaya yun, ang tawag niya din sa akin is mama din. Pero pinapakilala ko din po yung tunay niyang mama kasi hindi niya rin ayaw niya talaga. Anong tawag sa inyo? Sa akin, mama talaga ang tawag niya. Kay Jason, Papa Jason. Ang dami niyang papa eh. Lahat papa niya eh. Yung kapatid ko, papa din ang tawag. Meron rin nga siya naging papa niya. Dati pa, construction yun kila Ate Mercy. Tapos, ano na siya, tinawag niya yung papa. Talaga. Ngayon sa akin, mama, kay Jason, ang tawag niya Papa Jason. Sa papa niya, papa din. Kaya ang papa niya, dalawa. Ang mama niya, Hindi yung tatlo. trio ng papa. Yung mama niyang tunay, yung mama niya na asawa ngayon ng kapatid ko, tsaka ako. Kaya tatlo kaming mama niya, dalawa yung papa. Hindi yung tatlo ang papa niya, ma. Just like yung feel love. Opo, grabe ang ano ko niyan, ate. Ma! Grabe ang Ma! Ma! sacrifice ko talaga. Kaya hindi man alam ng mga tao dito yun. Hindi man ako masyadong mapagkwento. Pero grabe ang ano nito. Kasi nga po yun yung nanibago ako ng ate ko kasi hindi ko talaga kabisado yung ugali niya. Umiiyak ko ng ano, gabi. Grabe ang iyakan ng gabi, halos magsisimula ng iyak alauna, matutulog ako. Alas 5, ganyan. Ganyan talaga. Doon talaga ako nangayayat talaga kung alam niyo na yung sobrang taba ko nun. Yung Ganyan. pandemic days, nung bago siya dumating. Sobrang taba ko talaga as in. As in taba Kagaya yung talaga. ganito mo, kagaya ganyan. Kagaya yung ganyan nakalapad. Huwag na, pakita mo mag-alain. Pwede. Tapos yung dumating siya. Ang ano nga na to, Ate Cheng, Kuya Benji, ang ano nito. Pag si Hili ang naglalambing sa akin, nagagalit yan. Kasi akala niya, kasi anak ko din talaga siya. Kaya nagagalit. Ito naman si Hili, mapagpasensya to eh. Sige, okay lang. Pero pag napupuno din siya, nagagalit. Yun yung nasasabihin niya na, ay, hindi mo yan ano. Pero pinapaalala ko pa rin sa kanya, huwag niyang sabihin ng ganun kasi nga, sabi ko, wala na nga siyang mama dito. Wala pa yung papa niya. Inaaway mo. Kaya medyo naano na siya, naano yan si Hili. At least nagsasalita. Upo ngayon na lang yan natin siyang nakakapagsalita. Bravo! Na yan. Pero putol-putol ang salita niya. Boom! Hindi yan eh. Pero ang sweet naman niya. Ang sweet naman niya. Opo, grabe ang ano yan. Kaya ang gawa ko niyan, talaga, Ate Jane, kung ano yung trato mo pa yun, ganyan din ang trato mo dito. Ma, pero ang truly identity ko ay evil. Lalaki mo bait yun sa'yo. Opo, grabe ang malambing yan at Kuya Benji. Bag. Kung ano. Kanina! Dali. Nakita ka ba? Wag, bawal yan dito. Mag-ano ka din ba? May ano ka doon? Kaya may underwear doon. Ay, tingnan mo din kung may nakasampay sa labas. Dali. Ang gula ko. O, hanapin mo doon. Magsuot ka. Kita ko, very attached sa sa'yo. O, kapag ganyan, nakaupo lang ako. Parang tinakandong ng Ate Cheng. Ma, mama. Oh, yan, nasuotin mo. Ang gula. Pero mabuti na nakakapagsalita na siya ng maayos. Hindi na katulad dati. Talagang grabe ang ano niya. Tama yan, hindi mahalin mo siya bilang kapatid mo. Matalino yan sa akin. Buti okay lang tayo. Expert Opo. pati. Yun na Expert. po yung inaano ko din kasi Ma,
madami yung ano namin Oh, ngayon. ka. Ma, Kasi pa, ayun. expert pati Ilang si beses Josie ko na ng din yung basket. tinry na ano, sabi ko, kung kaya na pa dito. Kasi sabi ko lahat, responsibilidad niya yun. Kaya yun po yung sa tindahan. Grabe sinisipagan ko din talaga ate Cheng kahit Matagal na magdamag ba ng tulog. Kasi yun na lang talaga pinaka-happy ko sa kanya. Saka yung mag-ano, yung asikaso sa bahay, kahit magulo pa yung bahay namin. Kasi yung pagkain talaga, yung pagkagising, kape, ganyan, pag-uwi, kape, pag nagugutom, kung pwede magprito ng itlog, yung pagkain mo, ganyan lang talaga. Kaya grabe ang ano ko din mo. Pasalamat ko lang kasi sabi ko, ano, sobra-sobra na din yung responsibilidad na kasi ito yung batang, ito, yung lalaki. Pag nandito yung kapatid ko, lalo na nung ano, halos walang kita. Taon din yung halos isang taon, dalawang taon din dito, walang kita talaga. Siya talaga lahat. Kaya ginawa namin mag-fishball, kung ano-anong pagkakakitaan talaga. Kakawig pa ni Titi yung ball. Opo, kakawig niya po talaga. Pareha sila ng ano, ng mata. Kaya ayaw niya na, sinasama nga yung papa niya kasi, yung kapatid ko, umuwi kahapon, hindi ko rin alam na uuwi yun kasi ang alam ko sa Iloilo siya eh. Akala ko lilipat siya ng Bacolod. Yung biglang umuwi kahapon, sinasama siya kanina ng papa niya, ayaw niya talaga, ayaw niya sumama. Kasi yung kapatid ko po yung Ate Chen, Kuya Benji, may asawa na din. Kaya, eto si Joshi, eto yung ano, magpalit ka ng short nandoon nakasampay, dun sa labas baga. May short doon. Ano nga yung kwento ko? Yung kwento ni Josie. Ayan, yung kapatid ko, may asawa na siya. Kinasal siya nung nagsisimula si Jason kay Rita na mag-vlog. Yun, bigla siya tumigil kasi ikakasal yun. Yun yung papa niya. May asawa na din, may anak na din. Kaya yun, nahahati din yung ano. Nahati din yung responsibilidad. Pero hindi nga hati eh. Tapos meron na ano na sila. Hindi nga hati eh. Ah. Wala. Kahawag din yun ng kapatid yung aso sa Santa Mesa. Oo. Si Kuya Chef. Si Kuya Chef ni Ate Chen. Lulusot ata yun sa New Year eh. Kasi di ba po pag New Year yung mga mall, nagsasarado daw. Sabi niya, itataon niya daw na day off niya. Magsuot ka ng boxers mo muna. Isuot mo na yon. Tapos yan. Si Papa mo rumus. Ayun. Tulog. Ganun pa din po Ate Chen. Ikain natin ng maigi Ate Chen. Para may energy tayo Ate Chen. Boxers ka? Suotin mo na yun. Bago yun eh. Ano gagawin mo doon? Hi Kuya Jagger! Happy holidays po! Hello, Kuya Jagger. Happy holidays! Kaya atin ko na po yan. One time nakita ko siya having dinner yata with you. O po yung ano, yun po yung patrit nung kapatid ko sa kanya. So, super late na yung Ate Chen. Kasi sobrang ulan talaga yung pagpasok nung December. Sobrang ulan talaga. Alin ba isasawag mo sa ano? Dalihat mo sa itong ano? Kuya Jagger, andun na. Oo. Happy holidays. Hello kay Jagger. Sakit talaga ng paa ko.
Parang ina-apply pa Sakit rin. ako. Ako mo ako dito. Dugo. Matibay naman yung ano. Walang sugat. Kapag dapat to, ginawang table eh. Nangyari pa rin yung ano, ramdam ko pa rin yung init ng apoy ng pagluto. Kain po. Silio Lorenciano. Hello po. Ito ay si Tilo. Tilo ba yan? Ay, si Tilo. Tilo, may na magkaon. Kain. Gagayatin ko na itong karne para Merry gusto Christmas, ko matulog. Tilo. Merry Christmas. Happy New Year advance. Happy holidays everyone. Para mamaya, hintay na gagawin ko. Kitang-kita sa camera yung ano mo. Yung puting buhok mo. Inuuban na. Diyan lang yung puting yung buhok. Dito lang talaga siya. Dito lang yan. Isang part lang yan. Nandito. Ano luto mo, mami, sa Nilero? Igado. Request namin. Iga din na lang po para ano, ulam mamaya pag hindi na ubos hanggang bukas. Alam mo, mag-request ng sisig. Pwede din sana kaso magano pa magtitinda pa kasi bukas. Saka magtitinda din mamaya, madami din ang mag-ano niya mamaya. Mag-iinom din ako mamaya. Pag may dumalaw sa akin, Madami yan. Madami ang ano. Dito sa atin, hindi naghahanda sila pag Christmas. pag may dumalaw sa akin na kaibigan ko, pagbibigyan ko sila kasi kagabi, pabalik-balik sila sa akin. Naalala ko kung mag-inom. Ako magtitinda ako. Kasi sa 24, may okasyon na naman. Dali na ako sa kanilang mga tatak talaga sa negosyo. Mamarinig ko na to. Magbugas na rin ako para hindi pabigas yung panin sa plato. Bakit mo yan? Ano yun? Ay, si Tilo daw dadalaw sa'yo. Sige, Sabi ni dalaw Kuya ka. Jagger. Tilo, bukas may banda dito, Tilo. Pero pag pumunta ka dito, magpaalam ka dyan ha. May banda bukas. Huwag kang pupunta dito na di nila alam. Bakit baka natin? Hanapin niya. Hmm. Pagalitan tayo. Saan ka magki-Christmas, Tilo? Walang problema sa akin dito. Stress yan si Jason pag pumuti ang hair sa isang part. Hindi pa bata pa lang talaga yan, Kuya Benji. Nandito na yan. May white hair na talaga siya. Dito lang. Parang ganyan lang kalaki. Ayan o, ganyan lang. Ayan lang o. Dito lang talaga siya. Sa ibang part, wala. Dami niyan. Oh. Nung ano pa yan, binata pa yan eh. Nandiyan lang talaga sa isang part ng Dami ano yan. niya. Dito lang bando. Dito nga, ito nga. Mm. Sabi ko, kitang-kita. May tawag yan eh. Di, ako napagmasdan ko siya simula nung na-hospital ako na nakumatos. Nung nakumatos ako. Nung magaling na ako, biglang may tumubo na uban dito. Tapos dumami ng dumami. Diyan lang naman yan sa part. Hindi, bata ka pa lang. Ganyan. Ano yan? May tawag dyan eh. Uban. Ang tawag dyan, uban. May tawag dyan sa ano eh. Yung isang part ng may buhok na kulay. Hmm? Ina? Mami. Alam nyo, grabing ano, Mami. Ma. grabing himala talaga nung nakumatos ako. Kakakain pa lang eh. Ayaw mo na. Sign of progress yan, Manoy. Ay. Akala ko paint. Andito na si Mami na papunta doon na nagtitinda. Grabing himala nun nung nakumatos ako kasi Ganyan talaga yung Ate Cheng. Isang part lang talaga. Hindi ito sa ano, wala mong nakikita ng uban dyan. Dito lang talaga yan. Oh. Ito lang part na yan. yung CT scan Nakita-kita ko eh. noon, sa CT scan talaga yung dugo ko dito. Talagang namuo. Walang epekto yung ano. Tapos, hindi ako nagpa-opera. Kasi yun nga, yung nagpito ko na yung dati sa live. Sabi sa vlog. 10 kami dun sa kwarto, ako lang yung nabuhay.
yung siyam na yun, puro yun na operahan. Ako hindi. Kasi ako yung panlas na operahan nga, yung naka-duty na nursing, kasi dapat kinabukasan, operahan ako nun eh. Tinanong si mama bakit daw, tinanong kung prepare na yung yung mga damit ko, tapos yung pera na gagastusin. Sabihin mama, di pa prepare kasi walang magbabantay sa akin. Sabi nung nursing, tapos na raw siya mag-duty. Kung gusto mo, sabi ng mama, kung gusto daw ni mama, umuwi na muna siya yung mag-aalaga. Sa Hong Kong ba mama mo? Opo, Kuya Benji, nasa Hong Kong po si mama. Pero ano po, matagal na din po silang hiwalay ni Papa. Ano pa lang, high school pa lang ako, hiwalay na sila eh. Pero uuwi po yun. Kuya Benji, uuwi po siya. Dito mag-new yun. Dito daw po New Year. Mag-ano po, uwi muna po sa kapatid ko sa Cavite. Kasi yung kapatid ko po uwi dito. Ayun, uuwi din siya. Uuwi din siya dito. Happy holidays po sa lahat, sabi ni Ate Cheng. 2017 kasi asa Hong Kong ako nag-tourist. Kuya Benji. Tapos nag-overstay ka, Kuya. Nag-ano ka? Umexit ka, Kuya Benji, di ba? Excited to see your mom, sabi ni Ate Cheng. Kaya po na, inano ni parang Jason na yung sasakayan. Sinikap niyang mapaayos kasi parang, try namin pumasyal sa doon sa bilihan ng green na taho. Pakita mo nga yun. Hanapin ko yun nandun pa yun. Doon sa Kagsawa, sa Mayon. Yan, tapos sa Daraga Church, yun talaga yung pinapangarap ko talagang puntahan din doon. Pero nakapunta na ako one time, sinama. Oo nga raw. Exit sa Macau. Yun, tandang-tanda ko pa yun, Kuya Benji. Yung exit mo na yan. Kasi may nakilala kang chicks sa Hong Kong. Yun, sa Albay. Ayun, pwede pa yun umakyat doon sa farm plate. Oo, yun naman yung mataas. Yung tapos enter ulit ng Hong Kong. Ay! Grabe sa Benji. Kilala na nila sa review. Kasi dati, nung naka-challenge ako, nagpalipad din yun. Uy, memories. Hindi yan nakakalimot, Ate Cheng, si Kuya Benji pagdating sa chicks. Mataas ang memory niyan. Tatawa tuloy si Ate Cheng. Ay, Kuya Benji, parang na-back to you ka niya. Makaroon na naman ito Alin? Siguro ko nawala ako. Ang puro na na eh. Asan yung isa? Yung maliit. Paano mapuro na na? Ba't di kayo natin? May in-order ako sa ano. Nagkamit ako ang kilo yun. Baka hintay ka pumunta. O baka nakalimutan. Kasi 280 Childhood ko yun sa Bicol. 280 lang. Sabi 280 lang daw yung Bakit ganun? Pag childhood talaga, binabalikan, no? Kuya Benji. Totoo ba yun, Ate Cheng? Pag childhood. Ano, bebe? Ilang views na yung upload mo na? Di mo tinignan? Hindi ko alam. Wala na si Kambal. Nakatulog na yun, Kuya Ho. Kasi Hindi alas 3 na din yun na si Kuya Romel eh. Uy. Basahin mo na lang muna, guys. Kasi titigas yung camera. Paparasal pala ako ng grande doon Para bukas. Ayan nga. Baka magsarado sila eh. Kasarado nga yun. Sabi Ayun niya. ba sila magsarado bukas? Bukas. Sige na lang, kahit ang iba, 6:20 lang.
Doon na sa bahay, daming handa no? Nag-chat na sa akin sila eh. Daming handa doon. Punta lang tayo mamaya. Hindi mo pa natin pwedeng iwanan dito. Pwede tayo pumunta doon bukas. Ikaw. Magkatabi lang ang bahay nila sa amin pader lang boundary. Nakakainis nga, bakit hindi naging tayo? Magpapas ko pa ng... Kitty, bakit hindi kasi... Huh? Bumala si Kuya Rowell. Madami na rin to. Pag nilagyan natin ng saging, Naka-ano? baka din namin ito maubos. Bago din sa kalas. Hmm. Kahit kundi-kundi lang. Kahit limang peraso lang. Isang kalas lang. Patuloy lang yung iwan. Alam mo yung lulutuin ko nito na higado? Kung talagang totoong higado, yung may ang... Pero ibubukod din natin yung mga bata. Okay lang. Okay lang. Kahit okay lang. Maganda lang tayo. Kasi gusto ko sa higado yung may anghang. Ay! Kuya Jagger! Butas na ng dingding ang pagitan. Sabi ni Kuya Jagger. Igado yan mga mino ni Jason, sabi ni Kuya Binky. Ate Ami kasi, ha? Si Ate Ami kasi, si Ate asan na ba kasi? Ha? Si Katie raw. Baka umalis kasi mag-ano yun. Mamimili Baka ako. mamimili yun, nakakaanak ko ng buwas sila. Chat ko nga kasi yung pakabili ako ng tinapay. Ikaw, Kuya Roque, anong handa mo po, Kuya Roque? Ngayon. Mga busy na ata yung mga tao ngayon. Hindi ba namimili? Hmm. Hindi ko alam, parang dati ang excited ang program. Siguro dahil tumatanda na. Nawawala na yung excitement mo. Kasi, Alam mo kasi, alam mo sagot yan, nagpipigil tayo sa gastos.
Hindi. Hindi rin lang pitipid. Kahit mo lang pitipid. Nagalas pa din ako mag... Kaya lang may gastusan tayo. Hindi. Hindi tayo sa ganun. Hindi pa nga ako nagpo-vlog. Dami natin hinahanda. Hindi para kami natin. Parang hindi na rin. Hindi ko alam. Baka ako nung nakakakit. Dati kahit wala tayo ngayon, nag-ano pa rin ako. Malayo pa. Gusto ko makabili na kahit spaghetti. Ganyan. Pero ngayon hindi ko alam. Kaya nakapagandang ng Pasko na. Parang iniisip mo lang maging ano, Yung tahimik. masaya. Ay! Pero inside yun. Si Jagger. Si Jagger sa mundo na lang aabot ng ulam. Window, sa window lang. Sige, kaya lang ako ni Jagger ni Kabindi. Tonight, I'm going out your name. Balik inside. Wala na yung video ko dito. Binawi na nila kahapon. Binawi na ng mga kapatid ko. Pwede ba ako ipatugtog? Pwede. Ako na lang magpapatugtog. Tugtog ka. Kung video kasi yung ginagamit ko na speaker dito na pag nag-video ko, kahit pula yun. Regalo ko yung pula kay Papa. Tulugan yun ni pula. Yan tapos na. Nung pagbagyo, nung dito sila, kami nasa Maynila, dinala nila dito. Kahapon, ginawa na kasi magkakantahan yung mamaya dito sa bahay. Tapos nagtanong ako dun sa sa LCC niya yung binili. 10K. Ay, ayoko na ba? Magpapatugtog na tayo. Kahit konti lang. Kaya handa, manunong. Power. Sobrang pinag. Hiling? Nak? Doon ko kaya nasa tindahan na. Doon ka sa tindahan tumamba. Baka mga... Sensitize, repair and protect. Stop now.